Okay, good morning po sa ating lahat and welcome po sa ating online Tagalog service. Welcome po sa bawat isa. Ngayon po ay atin pong, kung wala ho tayong pandemic, ay atin pong ito ay annual missions conference. Pero sa kasamang pala dahil sa pandemic, wala ho tayo. Okay, but good to see you this morning. And bago tayo magsimula sa ating pag-aaralan, tayo po ay umuko at manalangin. Mapagpalang Ama, kami po ay nagpapasalamat muli sa pagkakataon. Binigyan po kami ng pribilehiyo upang kami po ay magkaisa bilang inyo nga pong mga anak. Nais po namin kayong purihin, pasalamatan sa oras na to. Dalangin din po namin na kayo po muli ang magbibigay sa amin ng sapat na karunungan, kaalaman, katalinuhan sa umagitan ng iyong kapangyarihan ng banal na Espiritu. Humihingi po kami, Ama, ng kapatawaran, paglilinis. Hugasan niyo nga po kami upang kami po ay maging banal sa paglapit po namin sa trono ng biyaya. At tulungan niyo din po ang iyong lingkod sa pagbibigay ng mensahe. Anumang mumuto po ay maging pagpapala. Dalangin ko din po, Panginoon, na anumang gawain ng kapangyarihan ng kadiliman na maaari pong humadlang sa aming gawain, sa umagitan po ng aming pangalan o pangalan ng aming Panginoong Hesus, tinataboy po namin at pinupuksa ang kapangyarihan ng kadiliman, nawa hindi sila maging matagumpay, bagkos ang iyong pangalan po ay isa nga pong maitanghal sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Ama, sa oportunidad nito na makapangaral ng iyong salita. Tinataas po namin kayo, pinapasalamatan sa matamis na pangalan ni Hesus. Amen at amen. Okay, so magandang umaga muli sa ating lahat. At every missions conference, pinag-uusapan po natin yung faith promise giving. So ngayon po, yun po ang ating pag-uusapan, faith promise giving. Okay, so ano po ba itong pangakong o pananampalatayang pangako sa ating pagbibigayan? Ngayon, ang faith promise giving, ito po ay pamamaraan ng Biblia o katuruan sa salita ng Diyos upang punduhan yung tinatawag nating missions program sa isang simbahan. So mayroon po tayong missions program sa church. Okay. So ito po yung pinaka main mission of the local church or ang pinaka main mission o ang pangunahing mission po natin o layunin sa ating lokal na iglesia o lokal na simbahan, walang iba kundi to glorify God. Okay. So ito yun po ang ating pinaka pangunahing layunin. Nais po natin na luwalhatiin, purihin, sambahin at itanghal ang ating pong Panginoon. Yun po ang pinakadiwa at pinakabuod ng ating gagawin. Sabi nga po sa 1 Corinthians chapter 10 verse number 31, nasasaad po doon na ang sabi nga po doon sa 1 Corinthians 10:31, whether therefore ye eat or drink or whatsoever you do, do all to the glory of God. So ano pa po yung gagawin natin? Maski tayo po ay inom, kakain, o ano man ang gagawin natin, dapat makapagbigay ho tayo ng kaluhatian sa ating Panginoon. So, yun po ang pinakadiwa. So, hindi lang yun, yun po ang ginagawa din ng ating Panginoon nung nandito po siya sa lupa. Okay? So, sabi niya nga po sa John chapter 17, verse number 4, I have glorified thee. Notice that word, glorified. So, niluwalhati ng Panginoong Hesus. Ang sabi niya, I have glorified thee on the earth. I have finished the work which thou gavest me to do. So, lahat ng ginagawa na ang ating Panginoon nung siya po ay nagmi-ministeryo sa lupa, nais niya nga pong bigyan papuri o luwalhatiin, walang iba ang kanyang Ama. So, even sa Acts chapter 1 verse 8, at lagi po natin yung ginagamit sa tuwing meron po tayong missions conference, ito po ay nagsasabi na tayo po ay binigyan ng kapangyarihan upang akayin, upang mag-akay, upang maging saksi. So, ito po ay magsisimula particularly sa ating mga tahanan. Okay, so dapat po tayo, conscious po tayo sa ating tahanan na dapat lahat ng bawat membro ng pamilya nakakilala sa ating Panginoon, lalong-lalo na. Sabi nga na ito po ay nasa last days na tayo. Nasa end of times. Okay?
Malapit na ang pagbabalik ng Panginoon, so make it sure na lahat, ang bawat membro ng pamilya, sila po ay makakasama sa pagbabalik ng ating Panginoon, o sila po ay ligtas. So, bagamat makikita ho natin na ito po yung pinakamahirap na pag-witness minsan sa ating pamilya sapagkat alam nila yung ating buhay, pero wala pong imposible sa harap ng Diyos. Kasi sabi nga po ng Panginoon, nasabi nga ni Apostle Pablo, I can do all things through Christ which strengthened me. So lahat ng bagay magagawa natin sa Panginoon na siya nga po ang nakakapag bibigay sa atin ng kalakasan. So kung hindi nyo pa na-try, kung ang iyong parents o ang iyong mga magulang hindi paligtas, o ang iyong asawa, asawang babae o asawang lalaki hindi paligtas, o sino man na membro sa bahay, kung hindi mo pa na-witnessan, bakit hindi mo ginagawa? Okay. Bakit hindi natin bakit natin hindi ginagawa 'to? Ano po kaya ang mangyayari? Huwag naman ho sana pag sila po ay mamatay o magkaroon sila ng mahawaan sila ng COVID-19 o Delta variant, sila po ay matigok, sila po ay mamatay, na hanggang ngayon hindi po natin sila nababalitaan. Saan kaya sila patutungo? Saan kaya sila pupunta? O saan kaya pupunta ang kanilang kaluluwa? Alam ho natin na talagang ang ating kalaban, walang iba kundi si Satanas, talagang ginagawa niya ang kanyang mga kaya para i-discourage po tayo, para papanghinaan po tayo ng loob. Para po tayo po ay mahiya upang ibalita natin ang salita ng Diyos. Pero hindi po na tayo dapat mahiya. Huwag po tayong papayag. Alam natin yung gawain ng kalaban, na walang gagawin yan kundi sirain, patayin at ipahamak even sa ating mga mahal sa buhay. So alam po natin, kahit sa mga doktrina ng Catholic, mayroon silang tinatawag na praying for the dead. Sila po ay nagpapadasal sa mga patay na, at ito po ay maling doktrina na tinuturo na sinasabi nila pag ang tao mamatay, mapupunta sila sa purgatorio. Okay? At doon sa purgatorio, alam po natin yung purgatorio, ito po ay doktrina ng mga Katoliko na hindi natin makikita sa Biblia, from the root word purga, na pag ikaw ang isang tao mamatay, mapupunta sa isang purgatorio, sa isang lugar, at malilinis siya sa kanyang mga kasalanan, sa kanyang pagsasuffer o paghihirap doon, at malilinisin siya sa magitan ng panalangin ng kamag-anakan, at anong mangyayari? Sila ay mapupunta sa paraiso. Pero wala pong tinuturo yung Biblia patungkol sa purgatorio. Alam po natin na hindi nila kayang bayaran ang kanilang kasalanan, at dahil isa lang ho talaga ang nagbayad sa atin. Walang iba kundi si Jesus. Siya lang po ang nagbayad sa ating kasalanan. At hindi tatanggapin ng Panginoon yung ginagawa nating kabayaran maliban sa kabayaran na ginawa ng Panginoong Hesus. So, baka hindi ka confident o baka pinanghihinaan ka ng loob upang ipahayag sa mga hindi pa mananampalataya patungkol sa Diyos, pero kailangan natin ipanalangin. Minsan, kaya tayo ay nahiya kasi hindi tayo nananalangin, hindi tayo humingi ng tulong galing sa Diyos na bigyan tayo ng wisdom. Pero kung hihingi naman talaga tayo, sabi nga ng Panginoon sa James chapter 1, verse number 5, if anyone of you lack wisdom, let him ask of God that he give it to all men liberally and upbraid it not, and it shall be given unto him. So, kung hindi mo man kaya, pwede mong sabihan yung mga staff na pumunta sa bahay, bisitahin, para sila po ay yung mag-witness sa'yo. O di kaya ikaw ay sumulat, o ikaw ay mag-email, o ikaw ay mag-text, o ikaw ay messenger, okay? O magkaroon ka ng Google Meet, o anumang bagay, na pwede o maaari mong balitaan sila. So ayaw natin na mapahamak sila. So sa ating pag-witness, sa ating pag-aakay, ito po ay magsisimula sa ating tahanan. Okay? So, pwede din tayong magbigay ng tracts. Okay? So, napakaganda na bibigyan natin yung tracts. Hindi yan ang tracts.
Hindi yan makikipagdebate sa kanila. Okay? Ito ay mag-i-state lang ng katotohanan patungkol sa kanilang buhay. So, ito po ay minsan ginagamit ng Panginoon at marami pong naligtas na, kasama na din po ang ating pastor, na dahil sa tracts, huwag natin maliitin yung tracts. Sapagkat ito po ay ginagamit din ng Banal na Espiritu upang mangusap sa taong hindi pa mananampalataya. So, ang Great Commission po, makikita po natin na dapat po natin silang akayin. So, by the way, kung ikaw ay membro, may mga tracts po tayo dyan sa likod. Kunin nyo ho para ipamahagi natin. Totoo po yun na talagang ang bibigyan natin, may mga iilan na hindi tatanggap, pero ayon sa aking ginagawa na pagbibigay, may mga hindi tumatanggap, pero meron naman pong tumatanggap din. Merong ibang tumatanggi, ayaw nilang tanggapin si Kristo, pero meron namang tumatanggap din sa Panginoon bilang tagapagligtas. So, hindi po dapat tayo ma-discourage. Okay, so, ang Great Commission po sa ating simbahan, ito po ay para ipahayag, ikalat ang Ebanghelyo, lalong-lalo na sa ating Parañaque. Sa ating lugar na kung saan maraming tao, hindi lang dito sa Parañaque, kundi sa lahat ng dako ng mundo. Yun po ang ating Great Commission. Inatasan po tayo na akayin, hindi lang yung ating sambayanan, hindi lang yung ating Parañaque, kundi ganun din yung ating mga kalapit na bayan at ganun din sa ibang dako ng mundo. Yun po ang ating Great Commission na dapat natin silang akayin. So, narinig natin during sa ating Missions Month na para ma-fulfill natin, kailangan natin ng mga misyonaryo para i-fulfill yung Great Commission. So, kung walang misyonaryo, kasi hindi natin kayang abutin yung ibang dako kasi nandito lang tayo sa Parañaque. So, kailangan natin ng mga misyonaryo upang tutulong sa atin para maisagawa, maisakatuparan yung tinatawag natin na dakilang utos ng Diyos, yung Great Commission. And at the same time, kailangan din ng mga misyonaryo tayo para tayo po ay maging partner sa kanila, sa kanilang pupuntang pagmimisyon. Okay, so atin pong napakinggan yan throughout sa ating Missions Month. So ngayon po, pag-aaralan po natin, faith promise giving is biblical. Alam po, pinag-uusapan po natin yung faith promise na pagbibigayan. Ito po ay nasasaad sa banal na kasulatan. Unang-una, faith is biblical. Ang pananampalataya po, ito po ay naayon sa Biblia. So, ito po ay tinuturo ng salita ng Diyos na tayo po ay naligtas sa umagitan ng pananampalataya. Hindi lang tayo naligtas sa pananampalataya, kundi tayo dapat ay mamuhay sa pananampalataya. Hindi lang mamuhay sa pananampalataya, kundi lumakad tayo sa pananampalataya. And alam natin na sabi ng Biblia, ang anumang bagay na walang pananampalataya, ito po ay kasalanan. So alam po natin, ayon sa salita ng Diyos, na without faith, ito po ay impossible. Okay? Imposible. Hindi maaari na bigyan natin kaluguran ng ating Panginoon kung wala pong pananampalataya. So alam po natin yung faith is biblical. Pangalawa, promise is biblical. Ang pangako po, ito po ay naayon sa banal na kasulatan. Sabi nga ng Psalm 76 verse number 11, ang sabi doon, vow and pay unto the Lord your God. Let all that be round about him bring presents. Yung kaloob unto him that ought to be feared. So ito po ay sinasabi po dito ng psalmist na vow. Kundi ibig sabihin yung ating panata, yung ating pangako, dapat tuparin natin sa Panginoon. So ang promise po, ito po ay biblical na mangako. Okay? Another thing is, giving is biblical. Okay? Ang pagbibigay po ay biblical.
Okay. So nakita po natin, yung faith is biblical, promise is biblical, and then giving is biblical. Yung pagbibigay, ito po ay nasa o natuturo ayon sa banal na kasulatan. So even sa Old Testament, under the law, ito po ay requirements, kailangan na magbigay. At ito po ay hindi lang sa required sa Old Testament na kailangan magbigay, kundi even sa mga believers sa ngayon, sa kapanahonan natin ng biyaya o under grace, ito po ay inaasahan sa bawat mananampalataya na tayo po ay nagbibigay. Ang sabi nga po ng Luke chapter 6 verse 38, lagi pong naririnig natin yan. Okay? Ang sabi nga po dyan, give and it shall be given. So kung nagbibigay tayo, bibigyan din tayo. Sabi niya, give and it shall be given unto you good measure. Ito yung takal na magandang takal o magandang sukat. Ano pa? Press down. Anong sabi niyan? Siksik and shaking together, liglig. And running over, ito po ay umaapaw, shall men give unto your bosoms, for with the same measure that ye meet with all, it shall be measured to you again. So kung ano man ang ating binibigay, ang sukli niyan, higit pa sa ating bibigay. Lalong-lalo na pag nagbibigay tayo sa Panginoon, lagi kong sinasabi na hindi po natin kayang higitan ang Diyos sa kanyang pagbibigay. Sapagkat ang katotohanan, the more na tayo po ay nagbibigay, the more na tayo po ay binibiyayaan ng ating Panginoon. So, dito po makikita ho natin that mission is at the very heart of faith promise giving. So, ang mission o yung ating tungkulin o sa ating mission, ito po yung pinakabuod o pinakadiwa sa ating pagbibigay, yung faith promise giving. Alam po natin, sabi nga dyan, what is closer to the heart of God than mission? Yung pinakamalapit sa puso ng Diyos, walang iba kundi mission. Sapagkat ang ating Panginoong mismo, si Jesus, siya po ay naging dakilang misyonaryo at kanya nga pong siya nga po hindi lang naging dakilang misyonaryo, kundi siya mismo ay naging greatest sacrifice. Siya mismo sa sarili niya, siya po ay naging handog at siya po ay naging sakripisyo. Siya po ay inihalay niya, inihandog niya ang kanyang sarili dahil sa kanyang pagmamahal sa atin. So, Jesus died for the whole world. Alam po natin na ang Diyos, si Jesus, siya po ay namatay sa lahat ng sanlibutan, sa lahat ng mga tao. At ang Hebrews chapter 2 verse number 9, nagsasaad nga, ang sabi noon, na that he by the grace of God should test death for every man. So dito po sinasabi na dahil sa biyaya, dapat niyang matikman ang kamatayan para sa bawat tao. Dapat siya po ay mamatay, kasi kung hindi po siya mamamatay, eh hindi mababayaran po ang ating kasalanan. So, alam po natin na God desires all men be saved and come to the knowledge of the truth. So, nais ng Diyos, ito po yung kagustuhan ng Diyos, nais niya na lahat ng tao ay maligtas. Hindi lang maligtas, kundi magkaroon sila ng pagkakaalam patungkol sa katotohanan. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Alam po natin na ayaw po mang Panginoon mapahamak ang isang tao. Nalala ko yung talata doon sa 2 Peter chapter 3 verse number 9. Ang sabi ng Panginoon, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. So ang Diyos ayaw niya na ang tao mapahamak sa impyerno. Nais niya na ang mga tao, sila po ay makasumpong ng kaligtasan. Kaya nga, kung ang tao man mapapahamak sa impyerno, napahamak sila hindi dahil ginusto ng Diyos. Sapagkat hindi gusto ng Diyos ng papahamak. Kundi napahamak sila sapagkat sila mismo ang nagdala. Dahil sa kanilang kasalanan, sila mismo ang nagdala sa sarili nila sa impyerno. Sapagkat ang katotoo, ayaw ng Panginoon mapahamak tayo, mapahamak ang tao sa impyerno. Ganun ka
Ganun tayo ka ganun ka mapagmahal ang Panginoon. Ganun tayo ka special sa Panginoon. Biruin mo, ang tao na nagkasala, binigyan pa ng tsansa, samantalang mga anghel, nung sila po ay nagkasala, walang tsansa na ibinigay, nilaglag kaya kaagad sila dito sa lupa. Pero tayo, binigyan po tayo ng oportunidad sapagkat special tayo sa harap ng Diyos. Ganun tayo ka-special. Biruin mo, sa lahat ng ginawa ng Diyos, sinabi niya, magkaroon ng lupa, langit, magkaroon ng mga halaman, magkaroon ng prutas, o magkaroon ng mga ibon, magkaroon ng mga hayop, pero pagdating sa tao, hindi niya sinabi magkaroon ng tao. Bagat pwede niyang sabihin. Pero sa umagitan ng kanyang kamay, tayo po ay pinorma, hiningahan, at naging buhay na kaluluwa. Ganon kamahal tayo ng Diyos. Ganon tayo ka-special. Na kahit na tayo po ay nagkasala, gumawa pa rin ang Panginoon ng paraan para ma-reconcile tayo, para hindi tayo mapahamak sapagkat mahal tayo ng Diyos. Ayaw niya na mapahamak tayo. So, desire ng Diyos na tayo po ay makakilala. At makakakilala lang tayo sa Panginoon. Sabi nga, faith cometh by hearing and hearing by the words of God sa Romans 10:17. So, ang pananampalataya nanggagaling sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. So, ibig sabihin, kailangan natin makapakinig. Sapagkat kung hindi natin mapapakinggan, hindi tayo magkakaroon ng pananampalataya. So, they cannot hear without a preacher. Isa pang problema na hindi sila makakarinig kung walang mangaral. Ayon sa Romans chapter 10 verse 14. So kailangan po merong mga ngaral sa kanila. Kaya kinakailangan natin puntahan sila sapagkat kailangan nilang marinig. Ang atin pong obligasyon para ipahayag, hindi naman natin obligasyon sa tao na talagang iligtas siya. Ito po ay obligasyon ng Diyos, obligasyon ng banal na Espiritu. Pero ang obligasyon natin upang balitaan, upang pangaralan. And yung mga mangangaral, sabi nga sa Romans chapter 10:15, preacher must be sent. So ang isang mangangaral o ang isang misyonaryo, dapat siya isugo, dapat siya italaga, at dapat siya ipadala. So and then, local churches are commissioned to be senders. Just like sa Acts chapter 13 verse 1 to 4 sa Antioch. Sina Barnabas at Paul, sila po ay pinagpray, ipinadala sila. So yung itong mga local churches, tayo po yung magiging senders, tayo po yung magpapadala, tayo po magsusugo, magsusuporta sa kanila upang sila po ay humayo. And sending, yung pag-send out natin, ibig sabihin, praying and partnering o partnering with each missionaries. So sa atin pagpapadala sa kanila, pagsusuporta, ibig sabihin hindi lang sinusuportan natin, kundi pinapanalangin natin sila. At tayo po, hindi lang prayer, kaakibat noon yung tinatawag na partnering, may suporta. So kailangan hindi lang sila ipanalangin, kundi kailangan nila ng suporta na nanggagaling sa atin bilang isang lokal na iglesia. So, alam po natin at nalaman po natin that faith promise o faith promise commitment, ito po ay bukod sa ating ikapo, sa ating tithe. Hindi po 'yan nanggagaling sa ating ikapo. Yung tithe na mentioned during the first Sunday sa ating emphasis month ni Pastor, ito po ay nangangasiwa sa mga pangangailangan ng ating church. Okay? So may mga pangangailangan no tayo, katulad ng water bills, katulad ng Meralco, katulad ng telepono, internet, pangangailangan dito sa church, ito po yun, dito po nanggagaling yung ating binibigay, yung ating tithes. So ito po ay nakadesinyo upang pangasiwaan yung pangangailangan ng church. Pero yung faith promise commitment, ito po ay isang free will o kusang loob natin na offering. Ito po ay hindi nanggagaling sa tithe, kundi ito po ay nakadesinyo upang bigyan ng pundo o panustos yung ating mga misyonaryo
upang sila po ay mag-ebanghelyo, upang pumunta sila, humayo sa lugar na kung saan sila po ay tinawag ng Diyos. So ito po yung nanggagaling yung ating faith promise commitment. Hindi ho natin kinukuha yan sa ating ang ating pambayad ng meral ko, hindi natin kinukuha sa faith promise kasi nakadisenyo yan para po sa mga misyonaryo. So, ang katanungan dito po ay ganito, why is faith promise giving better? Why is faith promise giving better? Bakit po mainam? Mas mabuti yung meron tayong tinatawag na faith promise giving. Okay. So, unang-una, because it is based upon faith. Unang-unang kadahilanan dahil ito po ay nakabase o nakabatay sa ating pananampalataya. Remember again sa Hebrews chapter 11 verse 6a, anong sabi ng Biblia? Without faith, it is impossible to please God. So kung walang pananampalataya, imposible, hindi pipwede na bigyan natin ng kaluwalhatian ng Diyos. So faith promise, ito po yung base, batayan. Okay? Yung tinatawag na faith promise natin. Because it is based upon faith. Pangalawa, because it glorifies the Lord. So dahil meron tayong pananampalataya, sabi nga natin kanina sa Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. So dahil doon, bakit mainam yung faith promise giving? Because it glorifies the Lord. Ito po ay nagbibigay ng karangalan, kapurihan, kaluwalhatian sa ating Panginoon. Ang sabi niya nga po, ang sabi nga ni Apostle Pablo, doon po sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13, whilst by experiment of this ministration, they glorify God for your professed subjection unto the gospel of Christ and for your liberal distribution. So nakita natin, ayon sa kanyang pagpapahayag, sabi nga nila, they glorify God for your professed subjection unto the gospel. So dahil po sila ay nagpakumbaba para sa ebanghelyo ng Panginoon, dahil sa kanilang mapagbigay na pagbabahagi unto all men. So, nabigyan nila ng kaluwalhatian ang Diyos. Diba, sabi ko nga kanina sa pinakauna natin, lahat ng gagawin natin sa 1 Corinthians 10:31, whatsoever you do, eat, drink, or whatsoever you do, do all to the glory of God. So, dapat po, nabibigyan po natin ng kapurihan, kaluwalhatian ng Panginoon. Next, because the potential is greater, yung alam po natin na talagang mas lalong malaki yung potential, yung posibilidad. Ang sabi nga po sa 2 Corinthians 8 verse number 3, ito po yung tinutukoy sa Macedonian churches, for to their power I bear record, ye, and beyond their power, they were willing of themselves. So makikita po natin dito, dahil sa kanilang kapangyarihan, ito po ay napapatotohanan na labis sa kanilang kapangyarihan sa kanilang pagbibigay, nagkusa sila sa kanilang sarili. Ang pagbibigay, ito po ay kusang loob nila ng pagbibigay. So alam po natin na pagdating sa Panginoon, pag mahal mo talaga ang Panginoon, hindi mahirap magbigay. Sapagkat nasabi ko nga, pag mahal mo ang isang tao, hindi pipili na hindi ka magbibigay. So ang pinag-uusapan dito yung pagmamahal. So, makita din po natin, isa pang rason, because it brings more people unto the giving pictures. Because it brings more people into the giving pictures. So, ito po ay nagdudulot na mas marami pang tao na maari po silang makapagbigay. Just like sa ating mga anak, pwede ho silang maging involved. Pwede ho silang maging sangkot sa faith promise commitment o faith promise mission. Ito po ay nagdudulot o nagtataguyod sa lahat ng antas ng pamilya, sa bawat bahagi ng pamilya. Maging ito man ay mga bata, maging ito man ay mga young people,
ini-encourage po natin sila na mag-trust sila sa Panginoon sa kanilang pananampalataya at magkaroon sila ng contribution sa tinatawag nating mission para abutin din natin yung ibang tao dahil sa ating pagbibigay, marami tayong matutulungan. So isa pang dahilan, because it brings more blessings to the giver. So kung bakit ang pananampalataya mas maigi, mas mainam, mas mabuti, sapagkat it brings more blessings to the giver. Nagbibigay o nagdudulot ng maraming pagpapala sa mga taong nagbibigay. Alam po natin na pag tayo po ay nagbibigay, pinagpapala ho tayo. So, katulad ng ating mga membro sa simbahan, habang ini-increase natin, lumalaki, lumalago ang ating pananampalataya o yung ating faith promise, ang Panginoon pinagpapala niya tayo. Maging ito man ay mga promotion sa bawat membro, di ba? O nagkakaroon silang ng mas magandang trabaho, o tumataas ang kanilang sahod. So, dahil to sa pagbibigay, makikita po natin, may blessings. May pagpapala, nagdudulot mismo sa nagbibigay ng pagpapala. Ang sabi nga ng 2 Corinthians chapter 9, verse number 6, "But this I say," sabi na po sa Pablo, "he which soweth is sparingly," yung nagtahasik ng kakaunti, "shall reap also is sparingly." Yung mga naghahasik na kakunti lang, of course, kunti lang din yung aanihin niya. "And he which soweth bountifully shall reap also bountifully." So pag madami tayong hinahasik, madami ho din tayong inaani. So ang ibig sabihin, pag tayo po ay nagbibigay, ito po ay nagdudulot sa atin ng pagpapala. The more we give, the more God will give to us. O the more na pinagpapala tayo ng Panginoon. So, ang tanong dito, is faith promise giving a pledge? Ang faith promise po ba, ito po ba ay pledge natin? O salitang binibitawan natin? O, mayroon akong pledge. Alam po natin, sa bawat denomination, sa bawat churches, may mga churches na naglilikom sila ng pundo sa pananalapi patungkol sa kanilang budget, sa kanilang simbahan, at nagkakaroon sila ng pledges. Halimbawa, meron silang project. Sila po ay naglilikom, okay, bibili tayo ng sasakyan. Okay, ano yung pledge na kapatid? Diba? Maraming members na, so dahil sa kanilang pledges, sila po ay inaasahan at ito po ay requirements, kailangan po nila na dahil sa kanilang pledge, pupuntan sila sa bahay, "Oy, kapatid, ang iyong pinangako, nasaan na?" Okay. So talagang titiyakin nila, kaya pupuntan sila sa bahay para kolektahin yung kanilang ipinangako, kanilang salitang ipinahayag o kanilang binitawan na salita, yung tinatawag natin na pledge. So, ang faith promise giving ba ito po ay pledge? So, how does faith promise giving differ from a pledge? So, ano po ba yung kakaibahan dito ng faith promise kaysa sinatinatawag nating pledge? Alam po natin na ang pledge, ito po ay sa pagitan ng membro at saka sa church. Okay? So, nag-pledge siya sa church. "It is often a legal and binding agreement made by the member to pay a specified amount of money." So, ito po ay isang pagitan ng isang membro at ng simbahan at ito po ay nagiging legal binding agreement. Parang ito ay umiiral na kasunduan ng bawat membro para sila po ay magbayad kung anuman po ang kanilang halaga na kanila pong itinalaga o kanilang pinangako. So, meron nga ang iba na nakakalungkot na dahil sa kanilang ginawa, napunta pa sila sa korte para ipairal yung batas. Pero, ngunit,
Faith promise giving, ito po ay iba. Ito po ay makikita po natin yung kabuuan at sa kalahatan na iba po yung faith promise kisa sa pledge. Unang-una, it is ang faith promise, it is between the believer and the Lord. So ito lang po ay sa pagitan lang po ng Panginoon at sa kabawat membro yung nagbibigay ng faith promise. Kasunduan o ito lang po ay sa pagitan lang ng believer at saka ng Panginoon. Pangalawa, it's not a legal binding agreement. Hindi po ito ay legal na umiiral na kasunduan. So, the believer is never asked for the commitment. Yung faith promise, hindi katulad ng pledge na talagang pupunta nga sa bahay, kapatid, nasaan na yung iyong pinangako? Pero yung faith promise, sabi nga, never ask para sa kanilang commitment. Hindi yan pupuntan sa bahay para kuliktahin. It is dependent upon the Lord's supply. So ito po ay nakabatay o nakabase kung ano yung pinagkaloob o binigay ng ating Panginoon sa atin. Kung pinagpala ka, okay, ito ay nakabase. Depende sa ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. So a pledge is more a matter of coercion. Ang pledge, ito po ay sapilitan, ito po ay pangangailangan. Faith promise offering is totally voluntary. So alam po natin ang faith promise offering o mission, promise giving natin, ito po ay voluntaryo, kusang loob, hindi sapilitan. At ito po ay nakabase sa isang taong mananampalataya kung ano po yung itinalaga niya sa kanyang puso na kanyang ibibigay sa Panginoon. Remember sa 2 Corinthians 9:7, sabi mo, everyone according as he purposed in his heart, so let him give. Kung ano lang ang kanyang kagustuhan na ipagkaloob, hindi po, sabi nga ng Bible, not grudgingly, hindi dahil napipilitan, hindi kailangan, kundi dahil talagang sabi nga ng Panginoon, for God loveth a cheerful giver. Mahal ng Panginoon yung masayang nagbibigay. So faith promise cards are not signed out and therefore provide privacy. So hindi po yan isusulat yung pangalan mo. Kaya nga, ito po ay mayroong privacy. Ito lang ay pansarili mo lang. Faith promise giving is vertical agreement. Ito po ay patayo na kasunduan between the believer and the Lord. Ito lang po ay kasunduan nyo. Ikaw lang po nakakalam. Walang iba. At saka ang Panginoon. A pledge is a horizontal agreement between men. So ito po ay pahalang na kasunduan sa mga tao. Pero yung faith promise, ito po ay agreement natin sa Panginoon. So ang katanungan dito, ito po yung nagsasabi, why should I make faith promise commitment? Ngayon, bakit naman ho tayo kailangan, o bakit kailangan pang makilahok, o bakit pa tayo kailangan makisali, o bakit pa kailangan tayong magbigay ng faith promise commitment? Meron tayong 11 na reasons. Number one, to prove or demonstrate your love for the Lord and the brethren. So kaya po tayo nagiging involved o dapat maging involved o dapat maging kalahok tayo, kasali tayo, para dahil ang faith promise commitment, ito po ay nagpapatunay o nagpapakita sa ating pagmamahal sa ating Panginoon at hindi lang sa Panginoon, ganun din sa ating kapatiran. Sabi nga ni Apostle Pablo sa 2 Corinthians chapter 8 verse 8, I speak not by commandment. So hindi ko sinasabi dahil ito ay kautusan, sabi niya, but to prove the sincerity of your love. Patunayan mo yung katapatan mo sa iyong pagmamahal. Kung ikaw ay tapat sa pagmamahal, kung ikaw ay mayroong kang minamahal, dapat patunayan. So sa atin pong faith promise commitment, ang ipinapakita natin, ang ipinapahiwatig po natin ay ang pagmamahal natin
walang iba kundi ang Panginoon. Kung mahal natin ang Panginoon at mahal natin yung ating kapwa, nagkakaroon tayo ng faith promise commitment dahil ito po ay nakakatulong upang suportahan yung mga misyonaryo kung saan man sila tinawag at ang mga misyonaryo akayin nila yung mga tao para hindi po sila mapahamak. Ito po ay pagmamahal. Pangalawa, to fulfill the Great Commission. So kung bakit tayo nagkakaroon ng faith promise commitment, sapagkat sa pamamagitan ng ating faith promise commitment, atin pong ginaganap or tinutupad po natin yung walang iba kundi yung dakilang kautosan ng Panginoon. Diba sabi nga Acts 1:8, "You shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you and you shall be witnesses unto me both in Jerusalem and Judea and Samaria and unto the uttermost part of the world." So sabi nga ng Romans 10:15, "And how shall they preach except they are sent?" So yung mga misyonaryo, paano naman sila mangangaral doon sa lugar na kung saan sila tinawag kung hindi natin sila susuportahan para makapunta at makapangaral doon sa lugar na kung saan tinawag sila. So kinakailangan sila suportahan para isugo natin para sa atin din ho yun, sabi ng misyonaryo. So they are doing favor for us pag tayo po ay nagsusuporta ng mga misyonaryo. So pangatlo, kung bakit tayo dapat maging kalahok o maging kasali sa faith promise mission, to put faith into practice. To put faith into practice. So para may hayag natin ang ating pananampalataya o para may sagawa o may papalas natin yung ating pananampalataya. Kasi ang ating pananampalataya, hindi yan nakikita. So, sabi nga ng James chapter 2 verse 17, "Even so faith, if it hath not works, is dead being alone." So, kung ang ating pananampalataya walang gawa, ito din daw ay patay kung ito lang ay nag-iisa. Kung ang ating sinasabi nating faith, pero wala namang nakikita, hindi, sabi nga, patay ang ating pananampalataya. So, para maisagawa, maipamalas natin yung ating pananampalataya. So malalaman mo na ang tao mayroong pananampalataya sapagkat nakikita yan sa gawa. Pang-apat na dahilan kung bakit kailangan natin magkaroon ng faith promise commitment. To abound in the grace of giving. So para po tayo ay sumagana sa pamamagitan ng ating pagbibigayan, sa biyayang pagbibigayan. Ang sabi na ni Apostle Pablo, again, sa 2 Corinthians chapter 8, verse number 7, "Therefore, as ye abound in everything." So habang tayo sumasagana sa lahat ng bagay, see that ye abound in this grace also. Dapat malaman natin, kung tayo po ay binibiyayaan, pinagpapala, umuunlad tayo, dapat makita din sa atin na dapat talagang sumagana din yung ating pagbibigay. Kaya nga nitong kahit na pandemic, kahit na wala tayong commitment, ngayong Sunday, dapat i-increase po natin ang ating pananampalataya. Hindi ho tayo paurong kasi ang ating buhay pananampalataya, hindi ho paurong, pasulong. Dapat nag-i-increase tayo sa ating pananampalataya. So habang pinagpapalat din tayo, ini-increase natin ang ating pagbibigay. Number five na dahilan, to follow the example of the Lord Jesus Christ in giving. So kung bakit tayo dapat makiisa o magbigay, magkaroon ng faith promise commitment, sapagkat tinutularan natin, atin pong sinusundan, yung ehemplo ng ating Panginoon patungkol sa pagbibigay. Sabi nga, "For God so loved the world that He gave." Yun po ang ehemplo natin. Ang atin pong Panginoon hindi po madamot, mapagbigay.
Kaya pag tayo po ay madamot, hindi natin inihahalintulad o inihahalimbawa ang Panginoon. Si Satanas yung madamot, di ba? Pero ang Panginoon siya po ay mapagbigay. Hindi lang noon, sabi nga pang-anim na bagay is to experience the blessings of the Lord. So kung bakit tayo makikisa, makikilahok at sasali sa tinatawag na faith promise commitment para maranasan po natin yung pagpapala ng ating pong Panginoon. Remember na pagpapalain lang tayo kung tayo po ay magiging masunurin. Hindi ka naman pipindi pagpalain ng Panginoon kung hindi ka sumusunod. Pero kung tayo po ay tumatalima ayon sa katuruan ng salita ng Diyos, ito po ay kaakibat, ito po ay pangako ng Panginoon na pagpapalain tayo. Anong sabi niya sa Luke 6:38? Ginamit na natin na talata yan. Pero uulitin ho natin para bigyan ng diin. Sabi niya, give and it shall be given unto you. So kung tayo po ay nagbibigay, remember, hindi natin kayang higitan ng ang Diyos sa kanyang pagbibigay. Sabi niya, good measure. So kung tayo ang nagbibigay, good measure, mabuting takalan, pressed down, di ba? Siksik, shaken together, liglig, running over, umaapaw, shall men give into your bosoms, for with the same measure that you met with all, it shall be measured to you again. So makikita mo, bakit kaya yung mga tao, bakit kaya binibigyan ako? Bakit meron kaya ako? Alam mo kung bakit? Kasi sowing and reaping. Kumbaga nangre-reap na tayo ngayon. Kasi pinagpapala tayo kasi naging pagpapala din tayo sa iba. Eh kung hindi ka nagbibigay, wala lang magbibigay sa iyo. Tingnan mo, kahit na lang sa atin, practical, sa ating mga kapitbahay, tataka ka, bakit kaya ang kapitbahay ko madamot? Bakit kaya hindi mapagbigay ito? Subukan mo na bigyan ang kapitbahay mo. Bigyan mo lagi. So anong mangyayari yan? Sa susunod na pagkakataon, ikaw naman ang bibigyan. Bakit ka binigyan? Alam mo kung bakit? Kasi ikaw ay nagbigay sa kanila. Diba? Kung ikaw ay magiging mapagbigay, sabi nga, those people that gives to me teaches me to give. Kaya kung gusto natin na maka-experience ng pagpapala, eh magbigay ho tayo. Pang-pito na dahilan. To encourage others in the grace of giving. So hindi lang ito ay nagiging pagpapala, kundi ito po ay nakakapaghikayat din. Nakakapag-udyok din sa iba para din po sila ay magbigay. Kaya nga sabi ni Apostle Pablo sa 2 Corinthians chapter 9 verse 2d, and your zeal hath provoked very many. Dahil sa kanilang kasigasigan, ito ay pumukaw o ito po ay nag-udyok sa maraming tao. 'Di ba katulad ng ilustrasyon ko kanina? Pag ikaw ay nagbibigay, nag-uudyok din sa ibang tao na magbigay. Kaya kung gusto mong siyang magbigay, bigyan ng bigyan mo. Sapagkat ang totoo, nakakapag-udyok, nakakapag-encourage. Kung gusto mong magbigay, bigyan ka, bigyan mo. Nakakapag-encourage to. Kaya pag tayo po ay nagbibigay, nai-encourage yung iba. Magbigay also. Diba? Marami pong mga missionary nagpapasalamat po sa atin dahil tayo po ay mapagbigay. Binibigyan, sinusuportahan. Talagang noon ang Berean na supporters sa mga misyonaryo. At ito po ay nakakatuwa. Sila mismo ay nai-encourage dahil sa ating testimony na tayo po ay mission-minded church. So ito po ay nakakapag-al bibigay sa atin ng kalakasang loob. So, pangwalo na dahilan kung bakit dapat tayo magkaroon o maging kaisa sa faith promise commitment to reap
a bountiful spiritual harvest. Para umani tayo sa at sumagana yung ating yung spiritual natin na pag-anihin. Magkakaroon yan ng resulta. Sabi nga na 2 Corinthians chapter 9 verse 6, "But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully." So makikita ho natin dyan na kung tayo po ay naghahasik ng madami o kanang kakaunti, kaunti lang. Pag tayo po ay naghahasik ng madami, madami din. So kung gusto mo natin ng umane, ng masagana, maunlad na anihin, dapat tayo din ay sumasagana sa ating pagbibigay. Number nine na dahilan kung bakit dapat tayo maging involved sa faith promise commitment, number nine is to experience the love of God in all its fullness. So para natin maranasan, ma-experiensyahan, yung talagang pag-ibig ng Diyos ng lubusan. Sabi niya, 2 Corinthians 9:7, "For God loveth a cheerful giver." Pag ang isang taong mapagbigay, hindi lang mapagbigay, kundi masaya tayo nagbibigay. Actually, masaya talaga. Pag tayo ay nagbibigay, mas masaya tayo kaysa sa binigyan. Ang ibig sabihin, pinagpala tayo, kaya tayo po ay nagbibigay. Masaya dapat ang ating pagbibigay. So, ito po ay nararanasan natin dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya din tayo nakakapagbigay dahil sa biyaya na ipinagkaloob sa atin. Number 10, to lay up treasure in heaven. So, kung bakit tayo dapat makiisa sa pagbibigay o faith promise commitment para tayo po ay mag-impok ng kayamanan, hindi dito sa lupa, kundi sa langit. So, sabi nga ng Matthew 6 verse 20, "But lay up for yourselves treasure in heaven." Kung mag-iimpok man tayo ng kayamanan, mag-impok tayo sa langit. Remember, yung kayamanan natin dito sa lupa, wala yang halaga. Bakit? Susunugin lang itong lupa na to, itong earth, susunugin lang ng Panginoon. At kahit na tayo po ay mamatay, hindi mo naman madadala yan sa langit. Pero yung ginawa natin, dahil po tayo ay nagbigay, meron po yung kaakibat. Ang sabi nga, lagi yan recorded ng Diyos. Sabi nga ni Apostle Pablo sa Philippians 4:17, "Not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound in your account." Ito po yung desire ni Apostle Pablo. Talagang nais niya na pagpalain tayo at ito po ay dapat, sabi nga, may abound on your account. Na ito po ay sumagana sa ating kapakinabangan. So, ibig sabihin, pag tayo po ay nagbibigay, tayo din po ay makikinabang yan. Sapagkat, ang ating pagbibigay, ito po ay tumutulong sa atin upang mag-impok tayo ng kayamanan sa langit. And lastly, last na dahilan kung bakit tayo kailangan maging involved sa faith promise commitment, to please God. So kung bakit ginagawa natin yung ginagawa natin, dahil walang iba, kundi nais natin bigyan ng kaluguran, bigyan natin ng kapurihan, luwalhatiin natin, itanghal natin ang ating Panginoon. Dapat siya po yung mataas, mabigyan ng kaluwalhatian, hindi po tayo. Sabi ni Apostle Pablo, last verse na babasahin po natin, Philippians chapter 4:18. Anong sabi niya? "An odor of sweet smell, a sacrifice, acceptable, well-pleasing to God." Wow! So, sinasabi na sa isang amoy na nagbibigay samyo, di ba? Isang haing katanggap-tanggap. Ano pa? Isang bagay na kalugod-lugod sa Diyos. So yung ginagawa natin, ito po ay sweet-smelling savor. Ito po ay nagbibigay samyo. Ito po ay katanggap-tanggap, haing katanggap-tanggap,
at ito po ay kalugod-lugod sa harap ng Diyos. So kung ginagawa natin, nabibigyan natin ng kapurihan, kaluwalhatian ang ating Panginoon. So hopefully na ipapanalangin natin kung ano yung magiging amount natin this year na ibibigay sa ating faith promise commitment para ito po ay makatulong sa ating mga misyonaryo na tinawag sa lugar na kung saan sila po ay pumumayo upang ipangaral ang ebanghelyo. Nawa ngayong taon maging hindi lang tayo magbibigay ng ating faith promise commitment kundi tayo po ay dagdagan natin. At hindi lang nating dagdagan, higit sa lahat, na tayo po ay maging faithful. Maging tapat tayo hanggang sa susunod na taon sa ating pagbibigay ng ating faith promise commitment. Tayo po ay manalangin. Mapagpalang Ama, maraming salamat sa pagkakataon nito na muli pong mapapaalalahanan ng iyong salita patungkol sa amin pong involvement sa aming faith promise commitment. Tulungan po kami, Panginoon. Alam po namin, nang sabi niyo nga po, hindi po namin kayang higitan yung iyong pagbibigay because the more we give, the more God will give to us. Salamat po, Panginoon, dahil kayo po ay nangako na sabi niyo nga po sa Luke 6:38, give and it shall be given you. Alam po namin, Panginoon, na inyo nga po kaming pagpapalain. Dalangin din po namin na kami po ay tumalima, sumunod ayon sa katuruan ng iyong banal na kasulatan. Salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan, pagmamahal, biyaya na amin natatanggap. Tulungan mo po kami na kami po ay maging mapagbigay, Panginoon. Binabalik po namin lahat ng papuri, pasasalamat sa inyo sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen at amen. Marami pong salamat and God bless us.